Hello, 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 hello. Good morning, good morning, good morning. Mga kapwa ko OFW diri sa Hong Kong. Sa may plano magpunta dito sa Hong Kong. So may i-share ako at idea. This is my site para may idea din kayo kung ano. So ganito. Kung during interview kayo sa amo, if ever nasa Pinas kayo, 'di ba? Mag-interview men, 'di ba? Video call 'yan. So first dapat amo mag-interview siya na pag natapos nila interview sa'yo, sagutin mo yan. Pagkatapos, ask din kayo about sa food, sa oras ninyo sa patulog at morning and night, anong oras kayo matapos at saka morning gumising, okay? And then, about sa day of kung kailan fix ba Saturday or Sunday or international, kumbaga kahit ano sila ang magde-decide kung kailan ka mag-day off. Ganun ang interview. Tanungin nyo kung kailan ang day off nyo. Sunday ba? Fix. Kung international, it means sila ang mag-decision kung kailan. Basta nasa Monday to Sunday yan, okay? Kung hindi kayo palabasin, may bayad yan per day. Pero may iba, 2 or 300. Yun ang yan, overtime. Kumbaga ano ba? Kumbaga day off mo, budgetihon ka. O say, yan ang bayad. Pero per day talaga, okay? Yun ang dapat interviewin ha, para pag dumating kayo dito, hindi kayo masyakol, okay? Kasi mostly ako na na-encounter dito yung mga bago. Ang bilis nila ma-stress. Bakit ganito? Wala silang kape. Bakit wala silang tinapay? Alam mo, first ko lang dumating ako dito. Galing ako sa Pinas. Bit-bit ako ng 5,000 peso lang yun before. So, i-share ko yan. And then, bit-bit ko, good for 1 week yung yung pang summer outfit. Ang bit-bit ko, kape, 3-in-1, good for 1 month. Bakit? Kasi, hindi natin alam kung lalabas tayo or hindi. Kaya kape 3-in-1, isang buwan yan, di ba? 30 days. Yun ang dala ko. Gamot ko. Biogesic, Yusip, whatsoever, as long as kung if ever, di ba, mayroon ka ganyan, mga gamot, mga paracetamol. Third is, sabon, di ba? Yung pangligo mo, pwede naman shampoo, pwede yan, di ba? Basta, at saka, Colgate, toothpaste, at saka towel, at saka chinilas, di ba? Dapat Girl Scout tayo mga langga. Kasi may iba dumating dito hindi Girl Scout. Ilang 1 week or 1 month, pagka 1 month sabi, bakit walang libreng kape? Bakit ganito ang tinapay? Alam mo ang tinapay dito ga. Swerte ka lang kung ang amo mo ang tinapay everyday sila bibili, so everyday ka kakain. What if sliced bread? Yung sliced bread, hindi mo maubos niyan good for 1 day. Dapat i-ano mo yan, i-hap-hap mo yan. Diba? Parang may ibang 8 pieces, 10 pieces, or 6 pieces. Dapat magkano ako, mostly ako bibili, pero amo ko yan. So, magkano slice bread? 12 or 13. So, 6 pieces na yun. So, good for 3 days. So, the rest, own money ko na yun. Kasi, libre ako sa kain. Breakfast, lunch, dinner. Kung ano ang si amo kasi ang magluluto, magmamarket, ako tagahugas lang. Yun lang ang trabaho ko hanggang ganito. Hanggang 16 years na ako dito, ganyan ang routine. Kasi sinabi ko sa interview, hindi ako I'm not 100% marketing at saka sa luto. Kaya hanggang ngayon, ganyan talaga ang daily routine. Kung hindi kayo, kung ayaw nyo sa akin, okay lang, fine. Diba? Ganun. So, yun ha. Dapat may kape kayo, sabon, shampoo, gamot. Importante yan. Work for 1 month, dalhin nyo yan. Kasi, hindi mo alam ang buhay mo dito. At saka pocket money. Importante pocket money. Hindi ko alam magkano ang gusto nyo. Basta magdala na kayo. Kasi, pag dumating kayo dito, kunin kayo sa amo. Kasi, agency pa yun eh.
ang agency, doon kayo kukunin ng amo nyo. Yung sa agency, kailangan mag-medical pa kayo before kayo kunin. Kaya, at least, busog kayo, may dala kayo, may extra money kayo, kasi Friday kayo kunin. Kung nag-start na kayo, Sunday, hindi pa kayo makalabas. Another Sunday pa yun. Kung kailan ang day off nyo. Kasi 1 week tara hindi ka malabas. Depende din sa amo. Okay? So, sana yun ang ano ko sa inyo. Yung isi-share ko sa inyo what is best. Okay? Ano dalhin yung dapat dalhin before kayo pumunta dito. About sa interview. About sa kain. Tanungin nyo food. May food allowance ba kayo or free food? Second is, anong oras kayo gumising? Anong kayo oras matapos? Tanungin nyo talaga yan. Para dili kayo ma-shackle dito, okay? Dapat bili kayo. Dapat may bit-bit kayo. Kape, sabon, shampoo, gamot, chinilas, towel. At saka good for 1 week. Yung ano nyo, yung t-shirt, kung ano. Okay? Sige, salamat. Good morning. Have a blessed day. Bye-bye. Good morning.